Yo, welcome back again sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Kuya Sam at ito ang samKVTV channel. So ngayon, tuturo namin sa inyo kung paano mag-propagate ng gumamela. Ayan po, kumukuha po kami ng gumamela. Tatanim po namin siya. So panoodin niyo pong mabuti. Yan po, yan po ang aming kukuhanan. So yan mga ka-vlogs, tignan niyo po yung kulay ng bulaklak ng ating gumamela na ipopropagate. So yan, dinadamihan po namin. So yan mga ka-vlogs, tapitan po natin yung bulaklak ng gumamela. So ganyan po, kaganda ang kulay ng kanyang bulaklak. Yan po mga ka-vlogs. Yan po, marami na po kami nakuha para i-propagate sa aming nursery. Panoodin nyo lang po at tapusin nyo lang po ang video na ito para makita nyo po kung paano po kami magtanim ng aming gumamela. So yan mga ka-vlogs, marami na po kami nakuha. So ngayon, kakatings na po namin siya sa aming nursery. So ayan mga ka-vlogs, kita nyo po, nakat na po namin. Ito po yung tatanim namin na part. Yung parting baba po na aming kinatings, yung pinaka baba po, yung pinaka malaking parte ng gumamela na aming kinuha. Yan po ang ating tutusok mamaya sa ating polybag. So panoodin nyo pong mabuti yan mga ka-vlogs. Sana may matutunan kayo sa video na to. So ayan mga ka-vlogs, kakatings pa po tayo na marami. So watch and learn. So yun mga ka-vlogs, ito na po, marami na po kami nakatings. So maya maya po ay amin na po ito itutusok sa aming polybag. So ayan na po mga ka-vlogs, ayan na po, tinutusok na po namin sa aming polybag ang mga cuttings ng gumamela, pink flowers. Yan, ganyan lang po mga ka-vlogs ang dapat yung gawin. So yan, dagdagan lang po natin ang lupa. Yan mga ka-vlogs, kitang-kita na dinadagdagan po namin ang lupa. Natusok po namin. So ganyan, isang piraso lang po mga ka-vlogs. So yun mga ka-vlogs, marami na po tayo na propagate na gumamela. Don't forget to subscribe my channel, click ang notification bell. So yan mga ka-vlogs, kitang kita nyo po, marami na po tayo na tanim at atin na po itong didiligan. So sana po nagustuhan nyo ang video na to. Paki-like and share, comment down below kung nagustuhan nyo po. Don't forget to subscribe my YouTube channel. So diligan lang po natin, babadin lang po natin mga ka-vlogs para ito po ay mabilis magkaugat. So dito na lang po mga ka-vlogs, maraming salamat po. Sana po nagustuhan nyo ang aking video. Bye bye.